Oh, may bagong phone ka na. Katamat-tamat mo na lahat ng inutos ko. Finally! Nakuha na natin yung package. Ano pang hinihintay natin? Unbox na natin. In 3, 2, 1. Let's go! Lazada. Yan. Tapos calculator, recorder, compass. Para naman sa camera, meron tayong iba't ibang categories. Tulad ng Doc, Pro, Pano, Night, AI Beauty, Photo, na may focus, monochrome background, rainbow light, loop light, stereo light, and studio light. Sa video, may wide din siya. And pwede din gamitin ng mga filters. Last, AR stickers. Oh, tapos ka na ha? Poma? Oh, may bagong phone ka na. Huwag ka patamat-tamad ha. Gawin mo na lahat ng inutos ko. Opo. Ikaw pa naman lagi kang mamaya ka dyan. Wait lang guys. Hugasin. Kaya ko ba to? Kaya ko ba lahat to? Ang sakit ng ulo ko. Sumasakit yung ulo ko. Paggawa ko daw siya ng shake kasi gusto niya. Naglinis daw ako kahit walang lilinisin. Kunin ko daw yung mga sinampay, baba ko sa kwarto niya, tsaka tiglupin.
susundin ko pa rin siya. Kasi mahal ko siya. Hays, sa wakas, natapos na din natin yung pinapagawa ni Mama. Kahit na walang bagong cellphone, kahit na walang bagong damit, walang bagong bahay, kahit walang bagong kung ano mang gamit na binibigay sa inyo, sumunod pa rin kayo sa magulang nyo. Kahit na alam nyo naman na kahit paminsan napapasigaw sila, napapalakas yung boses nila, irespeto pa din natin sila. Kasi kahit balik-balik na rin natin yung mundo, sila pa din yung magulang natin. So yun lang guys. Hanggang sa muli. It's me, CJ, giving you a CJAMES vibe. Subscribe now. Subscribe mo na. Subscribe mo na. Minsan lang to. Ha? Thank you.